Diyos maray na hapon po sa Satuya Gabos. Welcome to the Saysayan Lecture Series, The Dog of Peña Francia. Para sa urog pangkararom na pagsaysay, this is Val Dominic F. Monit of the Saysay Bicol Education Committee, and I will be your moderator for this afternoon session. Saysayan is one of our 4 flagship programs in Saysay Bicol, along with Bansayan, the Saysay Bicol Conference, and Saysay, the Journal of Bicol History. This lecture series features recent studies by historians, social scientists, and archaeologists on the history of the Bicol region. It also aims to provide our speakers a platform to disseminate and engage our audiences with their current research programs and projects. There have been a number of Saysayan lectures, among them one by Dr. Renato N. Pelorina of the Cavite State University and Mr. Ruben Jeffrey A. Asuncion of the University of the Philippines, Los Baños in November 2021 for Saysayan 1. The Bicol Archaeological Project, led by Dr. Steven Acabado and Dr. Madeline Yacal and Mr. Mikhail Chaveri of the University of California, Los Angeles in July 2022. Mr. Marjon A. Cedeño of Partido State University in November 2023, and Mr. Jennifer Lynn Romano of the Ateneo de Naga University in May 2024. This afternoon, we have the 5th installation of the Saysayan Lecture Series. And Diyos mabalos po, thank you very much for joining us this afternoon. Before we begin, we please remind everyone to keep your microphones on mute throughout the lecture. Those who are with us and in Zoom and Facebook are very much welcome to key in their questions and comments in the chat box. Dear friends, with no further ado, allow me to introduce our lecturer for this afternoon. Our speaker is an assistant professor of the Department of History at the University of the Philippines, Diliman. He is a board member of the Philippine Historical Association and a member of the UNESCO Memory of the World Program in the Philippines. He is a candidate for a Doctor of Philosophy and History at UP Diliman, where he obtained his Master of Arts in History. His areas of interest are Philippine pre-colonial and early colonial history, the Philippine Revolution toponymy, and local history of Manila Bay communities, especially Bulacan and Pampanga. He is the author of many books, among them the book Dogs in Philippine History. His books we can purchase online via Shopee. Ladies and gentlemen, to talk to us about the dog of Peña Francia, Mr. Ian Christopher B. Alfonso. Let us give him a round of virtual applause. Thank you very much, Sir Val, and to our participants, as well as to the administrators of the Saibico, especially my good friend, Sir DJ Reheria. And actually, the invitation was extended to me originally, physically itong lecture, pero I hope sa mga susunod na activities makasama na ako physically makapunta na mismo ako physically sa Naga. And kung hindi na itatanong ng marami dito, ako po ay half Bicolano, no? Taga Kanakman, Camarines Sur po ang nanay ko, kaya medyo malapit-lapit sa akin tong topic na to, no, sa hapon na to. And because I'm not fluent, no, in Bicolano, kadiit lang po ang araw kong sa Bicol, no? So kaya allow me to speak in Filipino and English interchangeably, ano. And let me share my slide. Okay. Okay. So, my presentation is quite simple, no? It is only entitled The Dog of Peña Francia. And as Bicolanos, especially Catholic faithful, lumaki tayo na may kwento na ang unang milagro, no, for me, no, hindi ko siya masabing unang milagro, but to play safe, no,
we can consider it as the earliest documented miracle uh, by the Peña Francia of Naga. So, and it was about the resurrection of a dog, no? Butchered because according to lore, the reason why the Our Lady of Peña Francia has a dark complexion, no? Meron siya maitim yung kanyang patina or kulay ay dahil merong in-slaughter o pinatay na aso, and the blood was extracted from the dog and applied sa image ng ina, kaya naging itim yung color. So, the premise of my presentation is also simple. Ano kaya ang basis ng kwento na 'to, 'no? So, we will trace the earliest documentation of this belief, 'no? And along the way, I will input some interpretations and readings, 'no, dito sa kwento na 'to surrounding the earliest miracle of Ina. And itong kwento na 'to, pwede natin siyang i-interpret then among yourselves, ano kaya ang gusto nitong sabihin sa ating pagka-Pilipino, no? Not only sa mga Bicolano kundi sa entire Filipino people. Bakit may ganoong kwento na pumasok sa isang Catholic image na alam naman natin na Christianity was brought by the Spaniards, and then may ganitong association ang isang Catholic image sa aso, no? And just last month, no, almost a month ago, we celebrated the Peña Francia, no, the Feast of Ina. And coincidentally, I mean, it coincided with the centenary, no, the 100 years of the coronation of Our Lady of Peña Francia on September 21. And these photos were, I don't know, were downloaded from the official Facebook page of the Archdiocese of Cáceres. And before the celebration, before the fiesta proper of Ina, we celebrated the centenary, as I said, no, centenary of the coronation of the Ina. And it was led by no less than the Papal Nuncio to the Philippines, no, Archbishop Charles Brown. And he reenacted, no, he led the reenactment of the coronation 100 years ago. And the reason why I began my presentation with this photo, no, throwback from what happened almost a month ago, it was because if you will notice the manto, no, that's how they call it, no, the cape, no, yung kapa, manto o ina, may something sa gitna. Napaka napaka-monotonous ng color ng manto. Litaw na litaw yung pagiging gold, no? The gold colors and some silver accent. Pero may something sa gitna, no? I'm not sure if a lot of you noticed this during the feast, during the celebration of the centenary of the coronation. Pero ito hindi lang pala basta pula yun, ano? So talagang may sinadyang ilagay na color red sa centenary cape, no? Sa pang-centenaryong kapa ng ina. At according to a good friend of mine, um, Trixie Ojamar, no, her family donated the centenary cape, the centenary manto of Our Lady of Peña Francia, which was used, no, in this photo. And according to the briefer, she provided me, it's actually intended, no, it symbolizes the first miracle of Ina. And natuwa lang din ako dahil according to Miss Trixie, talagang nung kino-curate nila yung symbolisms ng manto ng Peña Francia during the centenary, sinadya talaga ng family niya na maglagay ng red dot through a ruby, no, para i-symbolize yung simula
ng pananalig ng maraming Katoliko nananampalataya sa Peñafrancia. Kung parang sinasabi rin nila na kung hindi dahil sa unang milagro na to na na-document, no, ng Peñafrancia, hindi makikilala ang ina bilang isang mapaghimalang imahen. Ano? So, on the next slide, this is the briefer, no, sent to me by Trixie. No? So, makikita nyo rito na talagang hindi lang basta dekorasyon o disenyo, detalye yung manto ng ina, no, nung Setyembre. So ang dami niyang layers, no? So it's actually telling us history of the Peña Francia the past 100 years, no? And of course, hindi lang 100 years yung kinukwento natin na unang milagro ng Peña Francia. So nandito, no? Nandyan pati yung symbolism nung 138 crystal stones to commemorate the 138 devotees who perished, no, during the infamous September 16, 1972 Colgante Bridge tragedy, and a lot more stories, no, and stories about the Peña Francia with the Bicolanos. Nandyan yan, kinukwento yan ng manto ng Peña Francia last September. Now, na-highlight yung aso uli sa kwento sapagkat napaka-unusual na may isang Catholic image sa Pilipinas na sa Pilipinas mismo nangyari, no? Allegedly nangyari sa Pilipinas na maging simula ng debosyon, no? At kaya ito rin ay naisipan kong maging bahagi ng libro kong Dogs in Philippine History para lang ma-emphasize, no, na sa nearly 4,000 years of Filipino dog connections, no, ng Pilipinas, may ganitong episode sa simula sa early sa well, not that early, no, but towards the no, mid Spanish period na medyo established na rin kahit paano, no, ang Christianity sa malaking parte ng Pilipinas ay naiangkas ang simbolismo ng aso sa kwento, no? At ito ay isang comics, no, na ipinadala sa atin ng isa sa mga followers ng Dogs in Philippine History sa Facebook page, si Mr. Carlos Francois Emmanuel Castil. So, di ko alam kung yan ay totoo yung pangalan, ano. So, pinadala niya ito sa Facebook page ng Dogs in Philippine History. And when we featured the dog, no, the dog of Peña Francia and the manto. And dito makikita ninyo na napaka strategic, no? Hindi mo pwedeng tanggalin sa kwento ng Peña Francia yung kwento ng aso. So, dito nga, no, dito na kabanggit pumatay ng isang aso at tinatigis, no? Meaning pinatulo ang dugo nito. Pero ito yung medyo nakakagulat, no? According to this comics, hinihagis sa ilog ang aso na walang ulo. So, ang tanong, wala ba talagang ulo? Tinugutan ba yung aso? Tinugutan ba yung aso? So, tingnan natin sa document, no? So, yan yung kumakalat na version ng kwento. Pinugutan daw yung aso. So, may nakikita rin akong Facebook post featuring the story of the dog, ano, in connection with the ina, na talagang walang ulo daw yung aso nung tinapon sa Bicol River, sa Salog, no? So, and mahirap maghanap ng mga illustrations depicting the dog, no, of Peña Francia. At by accident, in 2022, no, August 2022, we were invited to deliver a lecture in Tabaco, Albay. And we took that opportunity with my family to visit Canacman, no, Camarines Sur. And we stayed in Villa Caceres in Naga City. And while we were
transacting no sa reception area ng Villa Caceres. It's a hotel no in Naga City. We noticed no sa likod ng reception. Sabi ko, ang ganda naman ng painting na yan sa reception. And we asked the staff of the hotel if she could ano no, take a photo of this painting. And nung nakita ko tong painting na to ni Raul Alcomendas, no, it's a 2010 artwork. But unfortunately, no, even the hotel people do not know the exact title of this artwork by Alcomendas. And I hope somebody here can contact Sir Raul Alcomendas. No, I think he's a Bicolano artist. No? And pinagpaalam ito na magamit. Well, I took a the staff of the hotel took a photo of it and using my phone, and then I also use this as the chapter image, no? An image in the chapter of Peña Francia in my book, Dogs in Philippine History. And Father Francis Tordilla, I sought his assistance, no? Kung kilala niya ang may-ari ng Villa Caceres kasi lalabas to sa libro. And nakakatuwa lang na yung may-ari ng Villa Caceres said yes, kaya nagagamit natin ito for academic purposes. And ito ngayon yung naging basis ng poster ng Saysay Bicol. So, this was in 2010, no? It's an artwork from 2010. Pero kahit matagal na yung kwento ng koneksyon ng ina sa aso, vice versa, medyo mabagal pa rin yung hit. I mean, sabihin na natin na hindi pa mas siguro na masyadong nape-penetrate no, ng kwento na to ang imagination ng maraming artists, no? Kaya siguro ito lang yung napansin kong artwork related to Taina. Pero after the publication of the book Dogs and Philippine History in 2023, may mga iba pa palang mga artworks no na lumitaw na siguro dahil nga hindi lang naman ako yung may monopoly na kwento ng Peña Francia. And then nung nabalitaan nga nila na may feature about this, sinesendan nila ako ng mga artwork no na may aso at may Peña Francia. And one of the artworks depicting the dog of Peña Francia is in a chapel in I think in Ateneo de Davao, no? University, no? Of all places sa Davao pa siya nakikita. And then there are all, and I think there's another one, no? Another other painting in Naga depicting the dog of Peña Francia. And I hope with this consciousness, no, social media, because of the social media about this dog of Peña Francia, dumami pa sana yung mga artwork, no, na magdidepict dito. And moving forward, hindi lang naman ito religious, I mean, iconography sa Pilipinas, ang Peña Francia, no, na may association sa aso. Yung Peña Francia, wala talaga, walang ano, kapag nakikita natin yung Peña Francia, wala naman talaga siyang aso, pero napakalaki ng papel ng aso na yun sa devotions kay Peña Francia, I mean, sa kanyang kwento sa Pilipinas. Kapag pumunta kayo ng Cagayan, no, this is the Tuguegarao Cathedral, in Cagayan. And nung pumasyal ako dyan last year, I was informed by a good friend of mine, no, na may mga bricks diyan, no. If you can, ano, dito sa right side ng monitor, may mga bricks diyan na nakakalat sa paligid. Naging dekorasyon, no. At may mga aso. Kung mapapansin po ninyo, no, aso po itong mga to, no. So, nagtataka ako, para saan kaya yung aso na yan? And it so happened, ito pala ay depiction ng aso ni Saint Dominic Santo Domingo, no? So, Santo Domingo ay ang founder ng Dominican Order, no? The Order of the Preachers, the OP. So, at ang nagpakilala ng Kristyanismo sa bandang Cagayan, no? Ang nagpalaganap at na nagtatag ng maraming mga bayan sa North Luzon, sa part ng Pacific, ay ang mga Dominicans. At ayon sa kwento, noon daw ipinagbubuntis
I mean nung daw gusto magdalang tao nung nanay ni Santo Domingo, parang hindi nahihirapan magdalang tao yung nanay ni Santo Domingo. And then nagkaroon siya ng pilgrimage somewhere in Spain. And along the way, nakapagpahinga siya and then sa panaginip, biglang may aso na may daladalang apoy, no? Dito pong aso sa bricks, no? Meron siyang something sa bunganga niya, no? Hindi po yan buto, no? Yan po ay apoy, no? Ito po dito sa mas maganda-gandang kuha, no? Na ito siyang image ni Santo Domingo sa Basilica ng Santa Maria sa Santa Maria, Bulacan, photographed by Heidi Palapar of Cebu. Merong aso diyan, no, na hindi po isaw o popsicle yung nasa bibig ng aso, yan po ay apoy, a torch, no. So if you will Google the story of Saint Dominic and the dog, nung nananaginip yung kanyang nanay, mayroong isang aso na tumalon, no, sa tiyan ng nanay niya at may dalang apoy. So it's a good omen. It was a good omen according to the story na magkakaroon na siya ng anak, no, after that dream. At ang ipinanganak nga sa Saint Dominic. And that omen was interpreted as this child, this lady will bear, no, ay magiging isang dakilang tao and he will set the world on fire, no? Kumbaga ipapalaganap niya ang Kristyanismo, ang kaluwalhatian ng Diyos, ni Kristo. Kaya nga kaya nga kakambal ng image lagi ni Saint Dominic ay ang Earth o the planet and the dog with a torch in its mouth, no, dahil to symbolize the omen, no, the good omen habang namamanata yung kanyang nanay para ipagdalang tao siya. So, and then of course, another story, no? Kaya daw ang pangalan ng Dominican order ay Dominican, no? From the word Domini. Domini is God. And Canis means dog, no? Parang the hound of the Lord. Parang ganon. The dogs of the Lord. Parang itinuturing ng mga Dominican sa mga sarili nila bilang mga matatapat na aso ng Panginoon. So, yun yung kwento. So, ngayon, dahil mga Dominicano nagpakilala nga ng Kristyanismo sa may bandang Cagayan, so yung katedral ng Tuguegarao may mga dekorasyon na bricks na depicting the dog of Saint Dominic. And yung mga hulmahan, no, the hulmahan of these bricks, sinasabi ring idinala ng mga Dominiko, ng mga Dominikano sa kanilang misyon sa interior ng North Luzon, no? Kasi mabundok ang North Luzon sa Cordillera at nakarating sila sa area na tinatawag na Dupax, no? Sa Nueva Vizcaya. Kaya pag pumunta kayo sa simbahan ng Dupax, no? I think it's Dupax del Sur, no? The San Vicente Parish Church. May mga kamukha rin bricks to na nasa Tuguegarao, nandoon din sa Dupax. So patunay na bit-bit ng pare na nag-supervise nung construction ng Tuguegarao Cathedral, yung mga hulmahan at ni-recycle nila para makagawa rin ng bricks sa Dupax. So may mga aso din doon. Although hindi ko pa siya napupuntahan, ano. And then of course, no, meron din tayong mga iba pang mga santo na may mga aso na nakikita. And on the left side of our screen is for San Roque, no? Siya ang patron kontra peste at kung ano-ano pang delubyo sa Pilipinas. Sa aming bayan sa Kanakman, lumalabas na dalawa ang kinikilalang patron ng Kanakman. Ang Nuestra Señora de la Asunción or Asunta na ang piyesta ay August 15 and San Roque na ang piyesta naman ay the following day, August 16. Kaya nga sa Kanakman, dalawa ang piyesta, no? Dalawang araw. Not only dahil bisperas, but talagang literal na dalawang araw.
naghahanda kami tuwing August 15 at August 16 in celebration of the feast of the Our Lady of the Assumption, and then of course of San Roque. So medyo matagal-tagal na rin kinikilala ng mga taga-Kanakman yung itong San Roque bilang kanilang secondary patron saint, dahil na rin sa siguro dahil ang Bicol ay malimit dalawin ng bagyo, kung ano-ano pang delubyo, no, taon-taon. So lalong naging mas mayabong yung pagkilala at pagdakila kay San Roque sa Bicol o Kanakman. Kaya ganoon na lamang na kahit na ang official patron saint ng Kanakman ay Assumpta o Asuncion, nandun pa rin ang pagkilala nila kay San Roque. Papansinin ninyo, um, sa buong Pilipinas, bibihira ang mga lugar na walang San Roque ang pangalan. So patunay na hindi lang sa Bicol kinikilala si San Roque bilang isang mapaghimala or isang santo na dapat na tinatawag, ini-invoke, dinadasalan tuwing may peste, tuwing may delubyo, kahit naman ng COVID, no, siya pa rin yung sa kanya tayo, ang simbahang Katoliko sa Pilipinas, sa kanya nagdarasal ng COVID. At sa buong Pilipinas, no, napakaraming San Roque na barangay, na parokya. And it only shows na kumapit talaga ng todo ang mga Pilipino kay San Roque. Kaya nga, dalawa sa pinaka malaganap na santo sa Pilipinas ay ang Santo Niño ng Cebu, no? Kahit saan may Santo Niño, no? Mula sa tricycle, sa jeep, sa sa mga sari-sari store, no? And then of course another one is San Roque, dahil nga sa kalikasan na meron tayo sa Pilipinas na malimit galawin ng bagyo, lindol, pagputok ng bulkan at ng mga sakit. And then another one, at dahil nga sa popular si San Roque, may kasama siyang aso, no? Sa mga image. Hindi po pwedeng walang kasamang aso si San Roque. Yung aso na yan, merong bit-bit na tinapay sa bibig. Dahil according to the lore, no? Another, again, it's a lore. Nagkaroon ng pestilence sa lugar ni San Roque. I think San Roque was from France, no? Kindly correct me. Comment lang po. And si San Roque ay tumutulong during that epidemic, no, sa Europe. And then siya mismo nahawa. Sa pagiging pagkawang gawa niya, nahawa siya para iligtas yung community, para hindi sila mahawa. Siya ay nagpakalayo-layo, no? Sa of course, dahil malayo siya, ah wala siyang pagkain, ano? And ay, No contact. kahit pwede bang paki-unmute yung sino po ba yung may naka-open na mic, no? Ayan. So anyway, thank you. Saan na nga ba ako? Sorry na internet ko. Anyway, dahil nagkaroon ng pestilence, nagkaroon ng epidemic, no, sa France. Thank you for the one who commented that it was indeed, no, from France, San Roque. Nagutom siya at naghimala ang Diyos sa kanya by sending a dog na merong kapirasong tinapay sa kanyang bibig. Patunay na God is gracious all the time, no? Kaya kahit na imposibleng may lumapit sa kanya para mag-abot ng tulong, kasi nga, epidemic noon, nagpadala ang Diyos sa kanya ng aso na may dalang tinapay sa bibig. Kaya nga mula noon, kapag dinidepict ang kanyang iconography, laging may kasamang aso, no? Kaya sa Pilipinas, dahil nga malaganap sa San Roque, laging familiar na rin, no, ang mga Pilipino na sa aso ni San Roque. Meron pa nga yan pangalan sa ibang mga lugar, no? Sa Quezon, may pangalan yan in Latin. Napakahaba. At yung pangalan daw na yun ni San Roque, ng aso ni San Roque, pwede mong bigkasin
no? Kapag merong aso, so happen may aso diyan sa paligid na malapit ka ng kagatin or habulin, no? Titigan mo lang daw yung aso na yon, sasalin mo yung buong pangalan niya in Latin, paulit-ulit. Lalayo daw yung aso, no? And then meron pang kwento nga, no? Meron pang isang tradition sa Pulilan, Bulacan na kapag malapit ka ng kagatin ng aso o ayaw mong habulin ka o sundan ng isang aso, no, sa neighborhood, kailangan mo daw magdasal kay San Roque, no? And simple lang nung incantation na yon na nakuha ko from Pulilan, Bulacan. And according to the incantation, babanggitin mo lang daw na mahal ko pong San Roque, ang inyo pong aso dadaan ang pulubi, no? Again, mahal ko pong San Roque, ang inyo pong aso dadaan ang pulubi. Kumbaga parang ini-invoke ng mga Bulakenyo si San Roque para magpaalam kay San Roque na pwede bang pakilayo-layo naman po yung mga aso ninyo dahil dadaan ang pulubi. And the pulubi, yung nire-refer nilang pulubi ay siya, no? Yung nagkasalita na yon. So the humility, no, in that incantation, no, na ang turing mo sa sarili mo pulubi, no? Kaya nakikiraan ka lamang at sana maitaboy sila o mailayo sila ni San Roque. So parang ang tingin ng mga Bulakenyo, no, sa mga aso sa paligid, lahat sila ay aso ni San Roque na kayang pasunurin ni San Roque. Okay? And then another one is San Martin de Porres, no? Meron lagi siyang aso nakatabi sa kanyang mga iconographies. Pero yun nga, mas kilala sa Pilipinas ang San Roque na may kasamang aso. And in some other towns, like especially the Dominican founded places in the Philippines, nakikita rin nila San Roque. At ang kaibahan nito, itong mga kwentong ito ni Santo Domingo, San Martin de Porres, at San Roque, sila ay bit-bit sa Pilipinas na kwento. Pero yung Peña Francia ay talagang nangyari sa Pilipinas, no? Allegedly nangyari sa Pilipinas. So napakaganda na ma-emphasize yun na the story, the dog of Peña Francia is a Philippine story, no? Hindi siya imported unlike these examples, no? And another one pala, no, San Rafael de Arcangel. May aso rin 'yan. Ah, medyo hindi lang kilala sa Pilipinas, no, na may aso sa kwento ni San Rafael, no. So, actually it's part of a story, no. From the Bible, yung sa Old Testament, no, the Book of Tobit, no. Doon sa Book of Tobit, sinasabi doon sa kwento na yung anak ni Tobit, si Tobias, no, na sinamahan siya ni San Rafael at hindi alam ng anak ni Tobit na yung palang kasama niya ang arkanghel na pala, no. At doon sa kwento na yun, tatlo lang sila magkakasama sa journey, no. At kasama nila doon yung aso, no, na nagbabantay sa kanila. Kaya nga sa kwento sa iconography sa Europe kay San Rafael, lagi may aso. And then this one on our right, no. Ito ay si San Cristobal, no, Saint Christopher. So may kwento na si San Cristobal o si Saint Christopher daw ay ang ulo niya ay aso, no? So may santo pala na aso, no? Ang ulo. So kindly Google na lang ano, bakit siya naging aso, bakit aso yung ulo niya, no? And I think tinanggal na San Cristobal sa listahan ng mga santo, no, sa simbahang Katoliko, no? Pero yun nga, itong kakaibang iconography niya, may aso yung ulo niya, no? San Cristobal, Saint Christopher, kapangalan ko pa man din. Okay? And then of course, may mga simbahan tayo na may mga food dogs, no? Sa Pilipinas. This is in San Agustin Church in Intramuros. And then there are churches in Cebu, in Ilocos. No, the Vegan Cathedral, the Basilica Minore de Santo Niño de Cebu. Then yung mga bayan-bayan, no, sa Karkar, Bolpoon, may mga food dogs, no, sa mga simbahan. So sinasabi nila Chinese influence, of course,
galing sa China yan, food dogs. Pero nililinaw ng mga Chinese, no? Ng mga Chinese Filipinos na hindi yan aso. Hindi yan aso sa kanilang kultura. Yan pala ay mythical lion, no? Leon yan, leon. So, meron akong chapter sa libro, nililinaw ko yan dahil ang interpretasyon ng mga Europeans nung dumating sila sa Asia, no? Makakakita ka yan sa mga Chinese temples, no? Hindi lang sa mga Catholic churches sa Pilipinas. So, ang interpretasyon ng mga Europeans, yan daw ay lion dog kasi mukha silang aso na leon. Eh sa Europa kasi may tinatawag na lion dog. Ito yung mga Maltese, no? Mukha silang maliliit na lion dahil sa kanilang kasakapal ng kanilang balahibo. Then naman sa China, meron din silang nakita na sa China meron din mga mukhang Maltese na aso, na maliliit na aso na makapal ang balahibo. Ito yung mga Shih Tzu, di ba? Yung mga Pekingese. So, kumbaga yung interpretasyon ng ng mga fudog sa simbahan ay produkto ng maling pagbasa o pagtingin ng mga Europeans na pati mga Pilipino nakikisabay din sa pagkalat ng mali, no? So again, hindi po ito mga aso kundi mga mythical lions, no? Na maaaring i-donate ng mga Chinese or possibly rin in-import yung idea of adorning our churches with these mythical lions of Chinese, no? Shishi pala ang tawag yan, Shishi. S-I-S-H-I-S-H-I, no? Shishi ang tawag din ng mga Chinese, no? Kapag stone lion, nilalagay sa mga gate, sa mga pintuan, sa mga sementeryo, sa bahay, no? Sa mga puntod. So, sa Valladolid, sa Spain kasi, kung saan nanggaling mga Augustinian friars, no? Those who introduced Christianity in the early years of Spanish colonization, may mga simbahan doon at mga edifices na may mga ganito rin na mga sculptures, no, na depicting lions, no. Pero yung lion nila sa Europe hindi yung kamukha ng lion dito sa Asia, no, sa mga Chinese. So nung dumating dito yung mga Augustinians, maaring ini-introduce nila yung paglalagay ng mga lions na to, no, to symbolize the authority of Spain, no? Kasi nga ang Espanya ay binubuo kung pakikita ninyo yung logo ng, no, yung coat of arms, no, the seal of Spain, may simbolo ng leon at castillo, no, castle, no, to symbolize the kingdom of Leon, no, and kingdom of Castilla na silang nagsama para mabuo yung Espanya at mabawi nila yung mga teritoryo ng kanilang mga ninuno, no, doon sa Spain, no. Kaya nga tawag natin sa mga Espanyol Kastila, no, dahil doon sa simulain ng bansang Espanya, no, mula doon sa Castilla y Leon, no, the two kingdoms na nagsama. At merong lion doon, no, to symbolize the authority of Spain, no, of Lion, of Leon. So kaya siguro din nakakita ang mga Agustinian ng mga Chinese artisans na gumagawa ng mga layon ng mga food dogs, no, ng mga mythical lions. So siguro binili na lang ng mga pare, nilagay nila diyan, no, to symbolize the authority of the king, no. Kasi may ready-made ng lion, kailangan naman magpagawa pa sila ng special na lion. Pero yun nga, hindi naiintindihan ng mga Espanyol ano ang ibig sabihin ng mga leon na to, no, in a Chinese context, no. So, naging dekorasyon na siya ng mga simbahan sa Pilipinas. At kadalasan, ang mga simbahan sa Pilipinas na may mga dekorasyon na dogs, no, mga lion, mythical lions ng mga Chinese, ay mga simbahan ng mga Augustinians, no, like San Agustin Church, for the obvious reason, sa Intramuros, the Basilica of Santo Niño in Cebu na pinatatakbo ng mga Augustinians, the Cathedral of Cebu, because Cebu was formerly under the Augustinians, no? And then some Cebu parishes, and of course, Vigan, Ilocos Sur, the Cathedral of Vigan, may mga kudogs din dyan, no? And I'm not sure if there are churches in Bicol na may mga food dogs, no? Hindi ko lang sure. And moving forward, so, pero yun nga, hindi lang sa Catholic iconographies present ang mga aso.
So, kumbaga wag nating isipin na yung ating consciousness na may mga kasakasamang aso o mga banal like San Roque, Santo Domingo, San Martin de Porres, the story of the Peña Francia. So, hindi yan bago sa mga ninuno natin. Dahil ang mga aso sa ating mga ninuno, napakalalim na ng kanilang kaugnayan sa mga gawaing banal, no? And sa Cordillera natin yan pwedeng makita dahil may pagkakataon, no, na kapag pala may sakit sa community or mayroong isang family member na bedridden, na may sakit, ang ginagawa ng community at ng pamilya, nagsasacrifice sila ng aso sa Cordillera. No? Dahil naniniwala, may mga kultura sa Cordillera na next sa tao, ang pinaka-importante, no, na nilalang sa mundo, no, ang mga aso, no? Kumbaga next to human beings, aso na. So, at dahil humihingi sila ng milagro, no, or something, intercession, divine intercession, kailangan nilang i-place yung mga banal sa Cordillera sa kanilang religious belief, no, na belief system na magpadala ng aso sa realm ng mga banal. Ah, naniniwala ang mga iba't ibang kultura sa Cordillera na kayang iparating ng kaluluwa ng aso yung panalangin ng pamilya na nangangailangan ng tulong sa mga banal na maibsan o mapagaling nila yung isang family member, no? So, at dito ngayon papasok yung aspect na kumakain ng aso ang Cordillera na medyo hindi na-handle ng maayos ng mga Amerikano, kaya kumalat noong American period sa buong mundo na ang mga Pilipino ay hindi civilized kasi nga kumakain daw tayo ng aso. Kasi nga hindi na-handle ng mga Amerikano, instead na i-interpret nila yon as a cultural custom, in-interpret ng mga Amerikano yon bilang isang propaganda against the Filipinos. Na itong mga Pilipinong ito, hindi sila capable pamahalaan ang kanilang mga sarili kasi nga hindi sila civilized dahil kumakain sila ng aso, no? Kumbaga parang ginamit pa ng mga Amerikano ang pagkain ng aso sa Cordillera to justify the existence of the Americans in the Philippines, no? Kumbaga pinamukha nila sa mundo na ito bang mga Pilipino to gusto niyong palayain? Ayan, kumakain sila ng aso. Parang ganun yung gusto propaganda ng mga Amerikano. That is why yung ating unang republika, no, the Philippine Revolution, the First Philippine Republic, ay na-dismantle, no? Dahil nga sa outcry sa Amerika na sige, ano nyo, patumbahin nyo yung mga Pilipino dahil uncivilized sila, ganyan, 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 no? So, tingnan nyo, even yung propaganda ng Amerika, nakasira ng todo sa image natin, sa mga ninuno natin, no? And dun sa tradisyon ng pag-sacrifice ng aso for religious purposes, kailangan mag-partake ng community members, no? Or the immediate family member na parte ng seremonya na yon sa karne ng aso. Kasi nga naniniwala sila na pwedeng maipasa sa taong kakain ng karne na yon yung tapang ng aso. No? Kasi nga naniniwala ang mga taga-Cordillera na bukod sa banal ang mga aso, sila ay nagkapagdala rin ng katapangan. So may simbolismo ang aso sa Cordillera ng katapangan. Ano? Dahil ang mga aso sa Cordillera ay ginagamit sa pangaso, no, sa hunting. Kahit naman bago dumating ang mga Espanyol, no, ang ating mga ninuno ay nakabatay sa aso, no, bilang katuwang, katulong para makahanap ang ating mga ninuno ng sources, no, ng protein. No? Makukuha natin yung mga protein sa karne, no? Kaya tagang heavily dependent, no, ang ating mga ninuno sa mga aso para kung sila ay pupunta ng bundok ng mga kagubatan, mahahanap ng mga aso kung nasaan yung mga baboy damo, mga usa, no? Na pinanggagalingan ng karne, ang source of protein. Kaya nga po ang tawag natin sa ang general Philippine term for hunting is pangangaso.
ang root word ay aso, no? To be with dogs, no? Sa Visayas and Mindanao, ang term naman nila for hunting is pangayam, no? Pangayam, from the root word ayam, which means dog. Also in Bicol, no? Ayam din ang tawag natin sa aso o ido or iro, no? So talagang makikita natin diyan na mahal na mahal ng ating mga ninuno ang mga aso. Pero take note, ang asong tinutukoy natin sa kwentuhan na 'to ay hindi yung mga may breed na aso na pinakilala sa Pilipinas. Ang mga asong ito ay ang mga aspin, ang mga asong Pinoy, mga katutubong aso ng Pilipinas. Kung noong unang panahon ginagalang sila, nirerespeto sila, ano nangyari sa kanila ngayon, 'no? Nasaan sila ngayon, 'no? Sila yung unwanted, pinagdidirian, pinababayaan sa kalsada, 'di ba? So anong nangyari along the way? Kung ang mga ninuno natin, todo respeto nila sa mga aso. Tayong mga descendants ng mga ninuno natin, no? Ipinagkatiwala sa atin itong mga aso na 'to, pinabayaan natin. Okay? Okay, moving forward. Babalik tayo ngayon sa kwento ni Peña Francia, ano? Dahil ito naman talaga yung kwento. So, ang naging strategy ko para malaman kung ano ang pinanggalingan ng kwento ng aso ng Peña Francia ay balikan ang mga sources. Ganoon naman talaga dapat tayo mga estudyante ng kasaysayan. Kapag may claims, kapag may mga doubts tayo sa mga nababasa natin o naririnig natin o naituro sa atin o napanood natin sa TikTok o kung saan man, kailangan nating kailangan nating hanapin ang pinanggalingan ng mga impormasyon na 'to. Huwag lang tayo sanang basta-basta maniwala, okay? So, nung ginagawa ko 'tong Dogs in Philippine History, kasama sa hinanap ko ay ang mga sources ng kuwento ng Peña Francia, 'no? At sa mga gusto pong bumili ng libro, 'no, puwede niyo pong hanapin sa Shopee, 'no? Ito china-chat nila sa link, 'no? Yung link china-chat. And then sa mga meron din po itong copy edition 'no, maliit na version para kung gusto niyo siyang bitbitin sa biyahe 'no, or sa beach 'no, or sa inuman, ayan. Medyo may handy edition 'no, maliit-liit kasi makapal 'yan 'no. Saka medyo pricey yung malaki, 1,500. Ito namang maliit, 850. Halos kalahati ng presyo. Pero sana bilhin niyo rin yung malaki 'no, para naman medyo mas maganda-ganda yung pagbabasa 'no. Itong copy edition para lang yan sa mga trip ay medyo, mabitbit yung libro kung saan-saan. Kasi itong malaki talagang medyo bulk, malaki 'no, malaki talaga siya. Okay, so moving forward and of course kindly ano 'no, kindly visit the official Facebook page of Dogs in Philippine History. It's facebook.com/dogsphi. No? At sa Shopee rin po may mga iba pang mga libro no, na pwede niyong ma-add to cart, no? Salamat po, no? So, ngayon, of course, no, hindi ko alam, baka may magtatanong sa inyo, paano po ba, may Cats in Philippine History ba? Hindi ko alam kung magagawa yun. Kasi nga yung Dogs in Philippine History ay 10 taon ang tinagal bago ma-produce, no? So, anyway, and I hope no, yung ating Dogs in Philippine History Facebook page, naging default na rin siya na Facebook page ng Cats in Philippine History. So, nagpo-post din kami na about sa pusa, no? So, ayan, ito yung pusa ni Sir Jerry Gracio, no? Isa sa playwright, no? Anyway, moving forward, so let's go back to the Dog of Peña Francia. So, dahil ito ay Philippine history book, no, natural lamang na i-establish natin yung historicity nung paniniwala natin sa aso ng Peña Francia. At sa kakatuntun ko, napansin ko na ang source pala ng ating mga kwento-kwento, no, ng ating kaalaman tungkol doon sa earliest miracle ng Peña Francia
ay si Bishop Francisco Gainza, no? So, the famous Gainza, no? The trailblazer, the visionary, Bicol, na bukod sa siya ay ang dami niyang ginawa, no? Sa Kabikulan, may oras pa siya para magsulat. No? Very prolific writer itong bishop ng Naga na to. No? At nagbibicol din siya and I'm not sure, no? Maybe DJ can clarify this kasi meron siyang mga publication na nakabicol. So, like for example, this 1867 work, no? O Bishop Gainza, it's in Bicol. At meron ditong Spanish counterpart dahil naging democratized, no? Then, naging mas malapit pa sa tao yung impormasyon tungkol sa aso ng Peña Francia. Ito ay dahil kay Bishop Gainza, no? So, nag-publish siya ng mas popular version ng mga milagro, mga documented miracles ng ina. At kasama doon sa isiningit niya, no, na kwento ay yung aso ng Peña Francia nga. So again, utang natin kay Bishop Gainza kung bakit alam natin itong mga kwentong ito. Of course, bilang isang estudyante ng kasaysayan, hindi ka lang dapat makontento sa isang source. Ngayon, kiniklaim ni Bishop Gainza, ito ay nangyari noong sinisimulan pa lang itayo ang Peña Francia Shrine ngayon sa Naga. And that was in 1711. So, come to think of it, ano, ipinablish yung libro ni Bishop Gainza noong 1867, pero ang kinukwento niya ay 1711. More than 100 years, no? 150 years, no? Ang agwat ng libro niya at ng kwento. So bilang estudyante ng kasaysayan, kailangan mong hanapin ano ang source ni Bishop Gainza, no? Hindi dahil siya ay rockstar, no? Siya ay ginagalang, nire-respetong obispo ng Naga, paniniwalaan na natin agad siya, no? So bilang estudyante ng kasaysayan, kailangan nating kalkalin pa ano ang source ni Bishop Gainza. At ang kwento pala ni Bishop Gainza, ay ito naman ang nakakatuwa, no? Ah, kinopya ni Bishop Gainza yung kwento about the Dog of Peña Francia sa isa pang matandang source na na-publish noong 1728. At ito ay akda ni Fray Domingo Caballero, isang Dominican friar, tungkol sa mga himala na na-document associated sa imahen ng Nuestra Señora de la Peña de Francia. Na? Take note, Peña de Francia. The much archaic version ng name ng Peña Francia. No? So itong libro na to ay tungkol sa mga himala ng ina, no, sa buong mundo, no, not only the Philippines but the entire world, no, and that was published in 1728. And then meron pang isang akda si Bishop Gainza na kinapi niya verbatim, no, in verbatim yung kung paano sinulat ni Caballero yung kwento ng mga himala ng Peña Francia, specifically for Bicol. At ito ay ipinablish ni Bishop Gainza noong 1881. So, ngayon, again, bilang isang estudyante ng kasaysayan, kailangan pa nating hanapin ano ang source ni Domingo Caballero. No? Tandaan nyo, ang event ay nangyari noong 1711 nang itinatayo pa ang shrine ng Peña Francia, no? Yung simbahan ng Peña Francia. So, 1728 yung source natin, the earliest source. So, medyo malapit-lapit na tayo sa 1711, pero meron pa kayang pwedeng mas maaga-agang source, no? Para naman din mapatunayan natin na hindi lang 'to gawa-gawa, no? So, nagkataon, itong si Caballero, habang kinokolekta niya yung mga iba't ibang reports o potency of miracles associated with Peña Francia across the world, na-encounter niya itong mga kinompile na testimonya ng mga milagro
ng isa pang pari, no, na ang pangalan ay Manuel de San Nicolas y Sosa. So, aside from Caballero, itong si Father Nicolas y Sosa, San Nicolas, gumagawa rin siya ng mga documentation ng mga milagro ng Peña Francia, no? Sa labas ng Salamanca, Spain. Because it was in Salamanca where the devotion of Peña Francia originated, no? So doon galing. And one of among these testimonies na paghihimala ni Peña Francia ay galing sa Pilipinas. At ito ay nakuha naman ni San Nicolas sa kanyang pakikipag-usap, no? Kasulatan, no? I mean, meron siyang kapalitan ng letters, no? Kung baga sa context ngayon, meron siyang ka-PM, no? Meron siyang ka-messenger, no? At itong ka-messenger niya nung panahon na yan ay isang nagngangalang Father Domingo de Sena, no? At itong si Father Domingo de Sena naman na 'to ay nakakausap ni Father Miguel Robles de Covarrubias, no? Again, ang source ni San Nicolas sa mga kwento ng Peña Francia sa Bicol ay ang letters between another priest, Father Domingo de Sena, at ng isa pang pare na si Miguel Robles de Covarrubias. By the way, si Father Miguel de Covarrubias po ay hindi praile. Kastila siya, ang mga magulang niya ay purong Kastila. Pero ipinanganak si Father Covarrubias sa Cavite City. No? Merong syudad ng Cavite sa Cavite. No? Cavite City ang pangalan. So taga doon siya. At itong si Covarrubias ay hindi isang praile, meaning hindi siya member ng Franciscan, ng Dominican, or ng Agustinian. Siya ay secular. No? Meaning siya ay pare na under sa mga archdiocese or diocese. No? So, ngayon, nung chinecheck ko ngayon, Caballero, itong Caballero book, noong 1728, hindi niya sinight yung actual letters between Covarrubias and De Sena. Basta nakuha niya lang yung information via a secondary source. No? And that was Father San Nicolas. Ngayon, tatanungin niya ako, nabasa ko ba mismo yung actual letters? Ang sagot ko po ay hindi. Dahil hindi ko malocate nasaan yung letters between Father Covarrubias and Father De Sena. And that letter, according to Caballero, it was an exchanges, it was an exchange between Covarrubias and De Sena in 1712. At least isang taon lang yung ahead lang na isang taon from the alleged event na nangyari yung Himala noong 1711. So, kung ating itutuloy pa yung kwento na to, siguro baka merong isa sa atin na po pwedeng maghanap ng mga letters na to kung nasaan man kasi meron tayong clue. Maaring ito ay nasa mga archives ng mga Dominicans somewhere in Europe, no? Maganda rin makita natin ano yung actual na laman ng letter na yon ni Covarrubias. No? And Covarrubias is very familiar among us Bicolanos dahil si Covarrubias ang itinuturong nagpakilala ng debosyon ng Peña Francia sa Bicol. Kaya nga meron siyang monumento, makikita ninyo, dyan sa right side ng ating screen, meron siyang monumentong nakatayo sa tapat ng shrine ng Peña Francia sa Naga. And itong nakikita ninyong picture na black and white, ito ang image ng Peña Francia sa Salamanca, no? The origin of the devotion of Peña Francia. Pansinin po ninyo na medyo malayo ang itsura ng ating ina, no? Si Peña Francia ng Salamanca. Medyo malayo, ano? So, at least alam natin kung ano yung image ng Peña Francia sa Spain, no? Pinanggalingan. And moving forward,
sana 'no, sana maisip din ng Archdiocese of Caceres 'no, na magdagdag ng aso sa monumento na 'to ni Covarrubias. Para naman sa susunod maisama ko na itong monumento ni Covarrubias sa mga monumento ng mga monumento sa Pilipinas na may aso 'no. Kasi nga heavily dependent ang una nating kuwento about Peñafrancia sa aso 'no. Sana maisip din natin yung ano, na magdagdag ng aso doon sa monumento ni Covarrubias. And we can also infer 'no, puwede nating isipin na yung aso na associated sa kuwento na 'to na pinatay 'no, kinatay ano, ay aspin 'no. Baka mamaya ang ilagay diyan na aso, bulldog, Shih Tzu, Dalmatian ano, 'wag na tayong lumayo, asong Pilipino na ilagay natin kung merong makaisip na maglagay ng aso doon sa monumento ni Covarrubias. Okey. Okey guys, ngayon, again hindi ko nakita yung exchanges between Decena nga ba yun pangalan niya? Ni Father Decena at ni Covarrubias. Pero ito yung magandang balita. Nakuha natin ang source ni Bishop Gainza, si Caballero. At guys, pwede niyo po itong i-download ngayon. Ayan. Siyempre, bilang mga estudyante ng kasaysayan, curious tayo, no? Ano ang mga sources natin? So, pwede niyong i-download yan. Ano? At yan ang haba ng title niya. No? Yan ang title ng libro ni Covarrubias. And i-check ninyo ang kwento ng Peña Francia sa Naga ay nasa huling bahagi ng libro, nasa latter part, no? Kasi nga matanda na ang debosyon ng Peña Francia sa Espanya. At siyempre, bago pa dumating ang mga Kastila sa Pilipinas, may mga documented ng milagro ang Peña Francia somewhere in Europe. Itong milagro sa Pilipinas ay kino-consider nung panahon na yon na mga contemporary miracles noong panahon na yon na sinusulat ni Caballero yung kanyang libro, no? So nasa bandang latter part ng libro niya ang kwento ng Bicol, no? So maganda na ma-access niyo 'to 'no, para naman din makita ninyo ano-ano ang mga kwento kung bakit nagkaroon tayo ng debosyon kay Ina. At ito ang pinakamagandang source 'no, para ma-double check natin kung tama pa ba yung mga naririnig natin, baka naman naro-romanticize na natin si Ina 'no, instead na ikatuwa ni Ina 'no. Naging purveyor pa tayo ng fake news para kay Ina. Ano, so balikan natin 'tong source na 'to, although naka-Spanish siya 'no. Puwede naman kayo magpatulong kay Sir Dijay 'no, or i-Google Translate ninyo kung try niyo lang 'no. Pero mag-ingat lang kayo sa paleography 'no, yung pagkakasulat. Minsan may mga letters diyan na mukhang letter L, yung pala S yun. Take a look at this 'no. Tingnan niyo 'tong pangalan ni Ina, Nuestra. Mukha siyang F. Pero letter S din po 'yan. So mag-ingat lang kayo do'n sa mga pagbabasa 'no, pagbabasa ng document. Then kung na-download niyo na 'yan, anyway sa mga susunod na slides may mga QR code naman akong nilagay para ma-download niyo 'yan. It's for free, naka-upload diyan sa Biblioteca Nacional de España 'no, ang National Library ng Spain. Kumbaga pinamimigay lang nila ng libre online yung kanilang mga sources 'no. It's about the Philippines, so download niyo 'yan. And then meron pang isang libro sa Biblioteca Nacional de España tungkol sa mga milagro ng Peñafrancia. Kahit anong gawin ko, wala akong makita tungkol sa Naga dito sa manuscript na 'to. Kasi maganda ito dahil unpublished, 'no, meaning hindi pa 'to na ilalabas sa imprenta o sa pagiging libro. Sulat kamay pa 'yan, no? So puwede niyong tingnan, kalkalin ninyo ano-ano pa ang mga iba't ibang himala ng Peñafrancia, 'no? At check niyo baka merong Pilipinas diyan about sa Bicol. Hindi ko so far wala akong nakita. Pero sinasama ko yan dito para lang din maging maka-curious kayo, ano pa ba yung mga iba pang mga patunay na mapaghimala ang Peñafrancia, 'no? Check niyo yan. So, and then ito yung mga actual pages na nagbabanggit sa Pilipinas, sa libro ni ano, sa libro 'no, ni Caballero noong 1728. So, dito sa page 391,
diyan magsisimula ang kwento ng Bicol o ng Pilipinas in general about Peña Francia. Ano ba yung kontribusyon ng Pilipinas sa sa kwento ng Peña Francia? So diyan pinapakilala diyan pinapakilala ni ano ni Caballero ang kanyang source, no? So nung 1712 daw si isang praile, si Domingo de Sena ay napasulatan niya si Father Miguel Robles de Covarrubias. So ito na yung kwento, no? So tingnan nyo, no? Ang title ni Father Covarrubias ay Bachiller Don, no? Bachiller Don Miguel Robles de Covarrubias. Yan kasi yung official title noon ng mga paring Pilipino. Na yung mga paring ano, mga paring hindi fraile, no? Bachiller Don ang lagi nilang official name, no? Kaya sila yung Gomburza, di ba? Kapag pamilya kayo sa Gomburza, di ba? Hindi yung Madjoka, yung Gomburza. Iba yung Madjoka, kung saan magaling yung Madjoka na yun. Yung mga yung Gomburza, kamukha rin ni Father Covarrubias ng mga secular, ng mga diocesan priest, no? Kaya nga sila Father Jose Burgos, Father Zamora, Father Gomez, yung bumubuo sa tatlong pare, ang kanilang mga pangalan ay Bachiller Don. Ganon din yung pangalan nila. Father Burgos, Bachiller Don Jose Burgos. Ganon siya. And by the way, si Father Burgos ay tulad din ni Father Covarrubias na ang mga magulang ay Espanyol. No? Espanyol po ang mga magulang ni Father Jose Burgos. Siya naman ay ipinanganak sa Bigan, Ilocos Sur. So, sabi natin na hindi naman lahat ng Kastila ay dapat natin masamain. Ano po? Pero isang bayani pala tayo na lahing Kastila, like Father Jose Burgos. Anyway, so dito kinukwento muna yung ano ba ang brief biography ni Father Covarrubias bilang siya ang bida rito dahil siya ang nagpakilala sa Peña Francia sa Pilipinas sa Naga, no? Pero guys, even before Father Covarrubias introduce Peña Francia to Bicol, meron ng Peña Francia sa Pilipinas, no? At ito ay nasa Maynila, no? Meron ng Peña Francia sa Maynila, no? At hanggang ngayon, nandun pa rin yung simbahan ng Peña Francia sa Maynila. And merong isang lugar doon nga na ang pangalan ay Peña Francia sa Maynila. Actually, taga doon ang tatay ni President Manuel Quezon, no? Ang tatay ni Manuel Quezon ay Kastila na nakatira sa Peña Francia, Manila, no? So, at least may connection si Quezon sa Peña Francia. Itong tatay niya nakarating lang ng Aurora, no, sa Baler, sa dating parte ng Quezon. Kaya naging taga Quezon si Manuel Quezon. Eh, syempre, nung bata si Quezon, hindi pa naman Quezon yung pangalan ng Quezon Province, Tayabas pa, no? At dati yung Tayabas ay under ng diocese ng Caceres, no? Dati, the Diocese of Nueva Caceres. So hanggang Baler ang sakop, no, na kapangyarihan o jurisdiction na Nueva Caceres, no? Ganun kalayo. So moving forward, um, ito pa yung mga ibang pages, no? So pinapakita ko lang dito yung summary, ano ba mababasa natin diyan, no? So dito naman sa page na to, ikinukwento paano nahumaling, no? Paano nakilala, paano nagka-interest si Father Covarrubias sa Peña Francia dahil meron siyang binabasang libro tungkol sa Peña Francia, no? Kasi siya ay nag-aaral sa Santo Tomas. Wala akong makitang libro, kopya ng libro na to, no, na binabasa ni Covarrubias. Pero sana lumitaw ito sa mga libro sa UST, no? Dahil intact pa naman ang mga lumang libro ng Santo Tomas, no? At dito, meron daw siyang nakitang picture ng Peña Francia, no? Mula sa Salamanca. At mula noon, parang naramdaman niya na kailangan niyang magkaroon ng something, kailangan niyang gumawa ng something for this Our Lady. Dahil galing sa may kayang pamilya,
isa sa mga naging vows niya ay hindi naman vows, no? Kumbaga parang isa sa kanyang mga naging dream, no, for Peña Francia ay ipagtayo siya ng simbahan. At nandito yan sa kwentong yan. Yung una niyang balak ay itayo lamang yan somewhere in Manila, no? Unfortunately, parang hindi siya, parang yung tadhana ay sabi niya hindi yata bagay dito yung simbahan na yan. Dalhin na lang natin yan sa Bicol. Kasi nga nakilala niya ang nooy obispo ng Nueva Cáceres na si Andres Gonzales, na inimbitahan siya na doon ka pumunta sa Nueva Cáceres, ini-invite siya. And then sa pagpunta niya sa Nueva Cáceres, isa sa mga naging parang mission niya, no, sa Nueva Cáceres ay 93, 94, ay puntahan itong parte ng Naga na malapit sa Mount Isarog, no? Ito yung ang tawag sa mga tao sa Mount Isarog ay Cimarrones, no? Well, pag sinabi kasing Cimarron, no, sa Pilipinas, mga salbahe, no, mga masasamang tao. Pero yung Cimarron kasi ay ibig sabihin nun mga taga-bundok, no? Kumbaga mga taga-bukid, no? Yung mga nakatira sa malapit sa bundok, no? Sa Carolina, ayan, Carolina, sa Naga. Pero hindi naman sila masasamang tao, no? May mga kamag-anak ko sa Carolina, hindi naman sila masasamang tao. So, nagkataon lang kasi na kapag ikaw ay namundok noong panahon ng Kastila, parang ang dating ayaw mo sa mga patakaran ng simbahan saka ng Espanya. So kadalasan yung mga pupunta sa bundok, mga rebelde, mga tumatakas magbayad ng buwis, sa mga polo eserpisyo, sa mga forced labor. So instead na magpailalim ka sa mga ganong patakaran ng Espanya, tumakbo ka nila sa bundok. Kaya nga yung mga Cimarron o mga taga-bundok, naging synonymous na sa tinatawag natin mga bandido, tulisan, no? Pero sa mga panahon na to, hindi pa nagbabago yung image ng Cimarron bilang mga taga-bundok, no? Kaya again, mag-iingat tayo sa paggamit ng terms. Baka isipin natin itong mga nasa Mount Isarog, mga salbahe, ano, mga masamang tao. Nagkataon lang sila ay nakatira doon sa paanan ng bundok ng Isarog, no? So ngayon, nalalayuan yung mga Cimarron, no, ng Naga sa simbahan, no, ng Naga. At ito ngang si Covarrubias, naging opportunity 'yon, no, na ipagtayo sila ng simbahan malapit sa kanila, no. So, ito na ngayon yung site kung nasaan ang shrine ng Peñafrancia. Yun ang unang simbahan ng Peñafrancia. At well, kung sa present setting, no, hindi mo ma-imagine na malayo na pala yung lugar ng Peñafrancia Shrine. Pero nung unang panahon, nalalayuan na sila, no? Kumbaga ngayon lapit-lapit na lang, no? Pero yun nga, wag nating dalhin yung ating mundo na meron tayo ngayon sa mundo na meron ng ating mga ninuno nung panahon na yun. So, doon na ngayon itinayo ni Covarrubias yung kanyang dream church for Peñafrancia. And dito sa part na to, sa page 394, diyan na pumapasok ang kwento ng aso, no? At itong aso na 'to, no, ay pansinin ninyo, no, ito yung line kung saan sinasabing meron silang aso na pinatay, no, during the construction of the church. Pero yung pag-construct ng church na 'yan, habang habang tinatayo yung simbahan, inutusan ni Covarrubias ang mga Cimarron ng Naga kung pupuwedeng magpukit sila ng image ng Peñafrancia. Remember, habang nasa UST siya, habang nag-aaral siya sa Maynila, sa UST, meron siyang libro na dala-dala kung saan nandun yung image ni Peñafrancia, no? At ipinagaya lamang yun ni Covarrubias sa mga Cimarron kung pwede niyong iukit yan. At yan ang magiging, tawag dito, kumbaga yan yung mga magiging patron ng simbahan ninyo. Ayan. So, tingnan nyo sa kwento na to, makikita ninyo paanong hinayaan lamang ni Covarrubias ang mga taga Bicol, especially the Cimarron ng Naga, ng Nueva Cáceres, sa paggawa ng santo na yon. Tingnan niyo yung translation, no? Ang sabi,
According to the kwento, kailangan daw pumatay ng aso dahil kailangan daw yung dugo para ipahid sa image ng Peña Francia. Remember, meron silang pinatay na aso dun sa comics kanina. No? Tingnan nyo, no? Slaughter, ang translation ko, dito sa first line ng Fue preciso degollar un perro, no? Kumbaga parang sabi ng mga taga Bicol, kailangan pumatay tayo ng aso. Pero tingnan nyo, no? Yung translation ko sa word na degollar, no? Ay slaughter. Pero ang paraan kasi ng pagkatay noon ng ano, of course, lahat naman, no? Ang paraan ng pagkatay noon sa pag-slaughter sa aso, sa pamamagitan ng pagkat, no? Paggilit sa leeg, no? Ang ibig sabihin ng degollar din ay to slit the throat, no? Gilitan, no? Gilitan ang leeg. Ngayon, baka naman din, yung gumamit ng dokumento na to, i-interpret nila yung degollar, no? Na pinugutan ng ulo yung aso. Take note, ang ibig sabihin ng degollar ay to slaughter, no? By means of cutting or slitting the throat, hindi pinupugutan ng ulo. No? So, nagkataon na biglang ang naging kwento na ngayon sa atin, walang ulo yung aso. No? Again, napaka-importante na babalikan natin ang source para ma-confirm kung meron bang mistranslation, misunderstanding doon sa binasa, no? At ito mapapatunayan natin na degollar ang ginamit. No? Degollar, ibig sabihin, slaughter by means of cutting the throat, no? Gigilitan yung leeg. So, ngayon, sasabihin natin, napakasama naman ng mga taong to, ba't pinatay yung aso? No? So, hindi natin alam bakit kailangan gawin to ng mga ninuno natin noon. No? So, ah maaring meron pang kultura ng mga Bicolano nung panahon na yan na hindi lang masyadong na-expound dito sa kwento na to ni Covarrubias. No? Covarrubias, ano nga ba to? Si Caballero. Na hindi kaya may cultural element ito ng pagiging sinauna, no, nung tradisyon, no? Kasi nga kung babalikan natin ang Cordillera, nag-aalay sila ng aso for the holy, for the sacred, di ba? Hindi kaya ginagawa rin yan sa Bicol bago ang Kristyanismo. At para naman din magkaroon ng, dahil siyempre siguro hindi pa masyado nilang naiintindihan yung Christian values, nahihibabaw pa rin yung ating sinaunang religious belief. At in-apply ng ating mga ninuno yun sa kaso ng Peña Francia, di ba? At nakikita nila yung image ng Peña Francia ay parang mga sinaunang santo natin na ang tawag ng mga Tagalog ay likha. Likha, no? Likha ang tawag. At sa Cordillera, ang tawag diyan ay bulol. Hindi ko lang sure ano ang tawag ng mga Bicolano sa sinaunang mga images, no? Na ating sinaunang religious belief system. So, maaaring pinapahiran nila ng dugo, ng hayop talaga yung image na yon. At kung papansinin din ninyo yung tradisyon ng bulol, no? Itong mga images sa Cordillera, pinapahiran din yun ng dugo, no? Like dugo ng manok, no? Pinapahid yun sa image. At the way ka-extract ang dugo ng manok sa Cordillera, sa pamamagitan din ng paggilit, no? Pag-slit sa leeg, no? Ng manok, papatuluin yung dugo, no? So, hindi kaya may ganoon tayong tradisyon, no? Sa Bicol na para sa mga napakataas na banal, no? Banal na imahen like Peña Francia, ang iaalay mo ay mataas din na nabuhay tulad ng aso. No, again, sa Cordillera, inaalay nila yung aso dahil yun yung next to man, no? According to some of our friends, no, sa Cordillera. Sa Bicol, baka hindi sila kumuha ng manok or ng kung ano mang baboy, no?
kundi aso, no? Dahil yun yung pinaka-the best na pwedeng i-offer sa tulad ng Peña Francia. Na again, sa Peña Francia ay nanay ni Cristo, no? So yung makikita ninyo diyan, no, may mga elemento ng sinaunang pamayanan, sinaunang paniniwala ng ating mga ninuno na magtatagpo, no, sa Kristyanismo ng mga Espanyol. At naiangkas naman din ng Kristyanismo yung ating mga paniniwala noong unang panahon. No? Kaya nga, may magalitong kwento na hindi lang dapat natin titingnan siya dahil kinuwento lamang ng ano no na mga Kastila. Kailangan ah balikan din natin yung silipin natin ano ang Pilipino sa mga dokumentong ito ng mga Kastila. Okay, so malapit na tayong matapos. So moving forward, itong parte na to, diyan lamang nakatuon yung kwento tungkol sa aso and the rest of the pages ay tungkol na sa iba't ibang kwento ng mga Bicolano with Peña Francia. No? Pero ito yung importante rito, no? Itong ating kwentuhan tungkol sa aso. So ano pa nangyari after, no? So sa paragraph na yan, binanggit din na matapos daw kunin yung dugo ng aso at ipinahid sa imahen ng Peña Francia, itinapon daw yung aso sa salog, sa ilog, na nakatali yung mga kamay. At yung mga paa niya nakatali. No? Again, hindi natin sure kung ito ba ay parte ng tradisyon ng mga Bicolano na ihagis yung inalay na aso sa ilog. Hindi natin alam. Kasi nga, yung mga Kastila, maaaring kung ano lang ang napansin nila, yun lang ang record. No? Maaaring yung Bicol River ay isang sagradong ilog na doon itinatapon. No? Hindi naman tapon, dapat yung word na tapon. No? Doon yung huling parte ng pag-aalay. No? Kumbaga, ilagay sa ilog. No? So, ngayon, sinasabi rin dito na may mga naka-witness daw nung nagpatay na yung aso. Tatlong Dominican friar, mismong si Father Covarrubias ang nakakita. Ngayon, sabi daw ni Miguel, ito si Covarrubias, hindi malaman kung ine-expect ba niya na mabubuhay pa yung aso. Kasi to this statement, sinasabi daw na si Don Miguel meron daw sinabi sa mga witnesses. At ito yung kanyang mga sinabi. Bubuhayin ng ina ang aso na nagbigay ng dugo para sa kanya. Ito, now Our Lady must resurrect him since he has given his blood. And then wala daw naniwala sa kanya. No? Tumawa lang daw yung mga tao. And then bigla daw napalitan yung pag-awa nila ng nasyak sila na yung aso na buhay lumalangoy sa ilog at nakauwi pa ng buhay sa kanyang amo. No? So yan yung kwento unang ng pinakamatanda at pinakamaaga, pinakaunang pagkapakita ng milagro ng Peña Francia. At ito ay ipinakita ni Ina sa aso. Ngayon, to sum up, kung titanungin niyo ako kung totoong nangyari to, hindi ko alam. No? Pero naman tayo, pare-pareho tayong hindi witness ng panahon na to. Sabihin na natin na maaring may mga bahagi ang kwento na totoo or maaring siguro no dahil nga ito ay panahon na gusto nating patunayan na ang ina ay powerful, milagrosa, no, kapag himala, nagawa yung kwento. Pero wala tayo sa posisyon para questionin itong mga na-record na to. Ang ating pwedeng gawin lamang, i-appreciate paano naging buhay, paano naging malaganap, paano naging malalim ang debosyon mga ng mga Bicolano at ng mga Pilipino in general sa Peña Francia. No? Kumbaga, kung hindi dahil sa kwentong ito, walang maniniwala, no? Walang mananalig sa Peña Francia. At nakikita naman natin ngayon, habang dumadaloy ang panahon, lalong nagiging matingkad, lalong nagiging makulay, no, ang Peña Francia. At bilang pagkatapos, sana
sa kwentong ito, kahit napakasimple lamang, no, matuto tayong balikan lagi ang kasaysayan at ang mga sources para mag-guide tayo sa mga bagay na dapat natin balikan at kilalanin, no? Hindi lang yung dapat maniwala lang tayo sa kung ano yung nakikita natin, naikwento, nababasa, napapanood. Binigyan tayo ng kapangyarihan ngayon ng teknolohiya tulad niyan, may QR code, pwede niyong ma-download, pwede niyong basahin, at mapatunayan, i-confirm ang mga bagay na tinanggap natin sa panahon na to tungkol kay Ina. Maraming salamat po. Wow, Diyos mabalos po, Sir Ian. Let's give Sir Ian a warm round of applause, everyone, virtually. Ayan. Ayan. Diyos mabalos po. Thank you very much, Sir Ian, no, for our very interesting conversation on the many dogs in Philippine history, especially the dog of Our Lady of Peña Francia, no? Mga banal na aso nga, no? Sabi sa kanta. Ayan. So at this point, no, we wish to in the chat box, sir, no, while you were giving the lecture, no, may maraming mga may artwork, no, na nakalkal sa online, yung Lady and the Dog 1710 na ng isang teacher sa Ateneo Dinaga, no. At you can see there po sa chat box yung paggilit nga, ano, as what Sir Ian told us, no, na baka hindi naman talaga siya pinugutan, no, ginilitan siya sa leeg, no, yung aso. Ayan. So, dear friends, if you wish to learn more about Sir Ian's work, please feel free to purchase his books available at Shopee. You may find the link to his books in the chat box, no. Marami pa actually ibang libro aside from The Dogs in Philippine History, no. Tingnan niyo na lang po doon sa link na nandun sa ating chat box. Ayan, so before we proceed to the open forum, we wish to acknowledge the 28 million viewers on Facebook Live, 28 viewers on Facebook Live, and of course our 88,000 people. Kanina 100, no? 100 people in our Zoom this afternoon. All right? So just mabalos po. Thank you very much for being here with us this afternoon. All right? So dear friends, let us now proceed to the open forum. You may type your questions in the chat box, no? After this very interesting conversation on the dog of Peña Francia, maybe you have questions in mind, no? At kanina nga, while the conversation was ongoing, while the lecture was ongoing, we already received, no, a number of questions. So, Sir Ian, okay lang ba? If you could answer our questions. Ayan. So, the first out of the box, no, would be, was the Our Lady of Peña Francia your inspiration in writing this book, the book, Dogs in Philippine History? If yes, can you please tell us more about your thought process, no? So this is from Miss Lady Christine Amor Sibelien of the UP Diliman College of Fine Arts. Okay, thank you for the question, no. Well, partly, no, ang Peña franchise isa sa mga driving force na maisulat ko tong libro na to. Dahil nung ginagawa ko ito noong 2010, nung ini-imagine ko siya, ano magiging laman niya. Kailangan maikwento rito ano ang makolekta ko yung iba't ibang mga historical notes about dogs in Philippine history. And definitely, hindi mo pwedeng kalimutan ang kwento ng Peña Francia pagdating sa kwento ng aso at ng mga Pilipino sa kasaysayan. So, isa talaga ang Peña Francia sa driving force para mabuo tong libro. And to honor that driving force, no, isang chapter ang dinedicate ko lamang para sa ina, no. Kaya nga nagkataka sila, Ian, ang haba ng ibang chapter, bakit itong kay Peña Francia napakanipis? Sana sinama mo na lang sa ibang chapter. Sabi ko napaka-special ng chapter na yan para isama ko lang sa ibang chapter. So isa siya sa mga, I think siya ang pinakamanipis na chapter, no? Sa 28 chapters ng libro na yan. Pero yun nga, ayaw kong mamis, no? Na mag-offer ng something para kay ina sa libro na yan. Ayan, 'di ba? Kasi sabi nga natin, everywhere na may Bicolano, nandiyan lagi ang ina, no? And even in the work, no, that we do with the books that we publish, no, sometimes, no, it's very tawag diyan,
hindi natin mapigilan ano, na we give a certain thing to honor our Blessed Mother in Bicol. Ayan, second question po, Sir Ian, no? I just wonder, this is from Jess Timbol Tamayo, a dog parent. I just wonder, why would dog's blood be used to paint the image? Aren't there any other alternatives that's less brutal during the time? Yeah. Bakit kailangan i-slaughter? Yes. Actually, yun din yung tanong natin, ano? Wala naman kung ang intention lamang pala natin ay kulayan ng itim ang image ni ina. Bakit kailangan pang pumatay ng something, no? Ayun, like aso na malapit sa tao. Pero the mere fact na aso ang inalay para kay ina ay napakabigat niyan sa mga ninuno natin. Gaya na nabanggit ko kanina, pwede natin yang tingnan sa konteksto ng Cordillera na talagang kung sudden death na, no? I mean, talagang, ano na, kung talagang buhay na yung kapalit, no? Nanganganib na yung buhay mo. Yung aso ang ino-offer sa Cordillera sa mga banal nila, no? Sa mga Diyos, no? So, kino-contextualize ko siya sa kaso ng Bicol dahil meron naman manok. No, kung gusto mo talaga ng maging kapangyarihan yung aso, yung ano, yung image. Meron naman sigurong pintura noon na itim, no? This was 1711, no? At pinipinturahan, marami ng pintura noon siguro sa Pilipinas, no? So, I think yung patutubong belief system natin ay nangibabaw sa kwento na to ng ina, no? Na nung panahon na yon, siguro hindi naman talaga, well, sa Visayas, no? Merong isang historian, no, si Father Francisco Ignacio Alsina. Meron siyang libro, no, about the history of the Visayas in 1668, no. So, kumbaga, medyo ano pa, almost 50 years pa bago yung 1711 na Peña Francia. At sinasabi ni Alsina sa Visayas, hindi nila sinasaktan ang mga aso, ang mga aspin, no. Hindi rin sila kumakain ng aso. So, ang lapit lang ng Visayas sa Bicol. Baka ganun din yung konteksto, no? Napakataas ng na meron ang ating mga ninuno. Meron silang mundong ginagalawan, meron silang konteksto, kultura na kinabibilangan. At sana wag natin sila i-judge dahil lang ganito yung ating paniniwala ngayon. Yun lang siguro yung gusto kong take away ko dito, no, na may malalim na pinanggagalingan yung paggamit ng aso para ina. Dahil yun yung pinaka-the best na pwede sigurong ialay noon ng ating mga ninuno para sa nanay ni Jesus, no? So may pagka non-Catholic thing, un-Christian yung belief, pero naihalo pa rin because of the kwento of Covarrubias or Peña Francia. So nagtagpo ang ating sinaunang paniniwala sa bagong yakap na paniniwala, and that was Christianity. Yan. So may hybridity, no, nakasama yung ganong practice. Ayan. Maraming salamat, Sir Ian, no. The third question, sir, no? Ito, very interesting. What does our histories tell us about human-animal relationships? Are these relationships dualistic, like in most Western societies? Or do our histories break these nature and culture binaries, no? This is from Dana Stephanie Sandoval of the University of Bristol. Yes. Well, nakakatuwa na nung sinusulat ni Father Francisco Ignacio Alsina, yung kanyang Historia de los Indios e Islas de Visayas, noong 1668, nawiwirduhan siya, no, sa ating mga ninuno. Bakit sa Pilipinas, especially in the Visayas, kinahalikan ng aso, katabing matulog, may sariling kumot? Eh sa Espanya, mukhang walang ganoon, kaya siguro nawiwirduhan siya, no? Tapos kahit daw, parang ang tingin ni Father Alsina sa mga aso, beast, halimaw, no? Unpredictable. Kaya nga daw may mga kaso sa Visayas na yung mga ilong daw ng mga Bisaya, pingas. Kasi daw kinagat ng aso. No? Pero kahit na ganun pa yung experience ng ating mga ninuno sa mga aso, mahal na mahal nila. Kaya nga merong account si Father Alsina, siya mismo nagbanggit dito, no, na the regard these peoples, no? I mean, these people, the Visayan people, our ancestors,
being accorded to these animals is incomparable in the whole world. No? Walang kapantay sa buong mundo. And take note ha, ito ay foreigner na tumitingin sa mga ninuno natin. At kapag sinasabing aso, no, pag kinukwento ni Father Alsina yung aso, ito yung mga aspin, no? Hindi yung mga may breed, no? Kasi dinidistinguish ni Father Alsina ano yung may breed, ano yung aso, no, yung ayam na mga Bisaya, no? And although the book of Father Alsina about the Visayas is limited to the Visayan culture, no? Pero ang mga Bisaya ay may mga shared culture tayo with the Visayans. At maaaring ganun din tayo sa mga aso, no? Nagkataon lang talaga si Father Alsina among the chroniclers na meron tayo sa Pilipinas during the Spanish period. Talagang napaka-detalyado niya. Isang buong chapter, dinedicate niya lang para sa mga aso sa pusa, no? Ganoon kadetalye, napakaswerte ng Visayas dahil meron silang Father Alsina. No? Yun yung pwede natin balikang konteksto. Ano ba ang role ng mga aso sa buhay ng ating mga ninuno? No? Hindi lang sila ano, pet, no? Sila ay family member. Yeah, more than pets, no? Sige, maraming salamat Sir Ian, no? From John Rick Malaya of the UP Open University, no? How does the story of the dog used to paint the Virgin of Peñafrancia influence the culture and remain significant to the Bicolano people of this day? How is it relevant to the devotion that's existing within the region? No? What does the dog have to do with us today? Really din ang gusto kong hanapin, ano? Ano ba ang relevance ito sa atin ngayon bilang mga Bicolano at bilang mga Pilipino? Kasi ang nakikita ko ngayon, kinukuwento lang siya dahil kailangan siya ikwento. Dahil part siya ng chronology ng kwento ni Peña ni Ina. Pero kung lalaliman pa natin yung konteksto, kamukha nitong napakaswerte natin na meron tayong ganitong usapan ngayon, mas nabigyan ng konteksto na hindi lang siya kwento, no? Kundi ito pala ay ebidensya ng sariling paniniwala o katutubong paggalang, pagrespeto ng ating mga ninuno sa mga banal na hindi kaiba sa ibang mga kultura sa Pilipinas, sa Cordillera. Kung maisingit ko lang pala, ang mga Tagalog at mga Kapampangan pala, naniniwala na kapag pala may isang family member na may sakit, biglang gumaling, and coincidentally, biglang namatay yung kanilang alagang aso. No? Again, walang pagkatay dito. Walang sacrifice dito. Nagkataon lang na may sakit yung family member, gumaling, tapos biglang namatay yung alaga nilang aso. Alam nyo, ang paniniwala ng mga Tagalog sa Kapampangan, tinangay daw ng aso na yun yung sakit. So, kumbaga hanggang sa mga Tagalog at Kapampangan, may ganung belief na ang aso ay tagapagbigay ng ginhawa, hindi lang sa sikmura, ano? Lalo unang panahon, kasama sila sa hunting, kundi pati yung pag-ibsan, pagkapagaling, ina-associate natin sa mga aso, sa mga alaga natin. So, ang lalim, no? Very philosophical, very cultural. So, maaaring ang mga kinukwento natin ito ay un-Christian, ano? Very un-Catholic, no? Pero hindi natin pwedeng iwasan eh, no? Kailangan natin siyang bigyan ng konteksto, palalimin pa, no? Kumbaga, ito yung sinasabi ni William Henry Scott, no? Kahit na siya ay foreigner, pero Pilipino siya, no? Sabi niya, ito yung tinatawag niyang cracks in the parchment paper, no? Kumbaga, tingnan natin ang dokumento ni Covarrubias, no? Yung kanyang alleged letter, no? Na parchment paper. Kasi doon sinusulat noon yung mga letters noon sa parchment eh. And then yung poetic na term ni Scott na crack, no? Ito yung siwang. Kumbaga, ito yung sinulat ng mga Kastila, pero tingnan natin ano pa yung pwede natin makita. Lagi nating kalkalin, lagi nating uliratin, hanapin ang Pilipino sa mga Spanish records. Ito yung ginagawa natin ngayon, no? Hindi lang sila pumatay ng aso noon, kundi may napakalalim na dahilan kung bakit aso yung ibinigay kay ina. Kumbaga yun yung pinaka the best, no? That time, no? Again, hin- hindi ko tinotolerate na pumatay tayo ng aso for religious purposes. No? Kino-contextualize natin dahil yun yung panahon nila noon na siguro yun ang pinaka the best gift ng mga
mga simarod, na mga naga noon, or ina. The best, no? Aso ang pinaka the best na i-offer kay ina. At sinuklian din yun ni ina, no? Kung naniniwala tayo sa milagro. Sinuklian yun ni ina na, okay, bubuhayin ko tong asong ito. Dahil binigay niya yung buhay niya for me. At yun yung sigurong magandang lesson doon na si ina, sabi nga ng isa na, mga iba nating kaibigan sa Facebook, nung kumalat itong kwento na to, yung Ruby Stone doon sa manto ni ina noong September. Sana si ina daw ay maging ano na, patron saint of the Aspins, no? And the neglected and abused dogs. No? So at nagkaroon ng bagong context si ina because of this story. And another context, no? Yun nga, related yung message ni Sir Erickson Basmayor sa chat, no? Not a question, but it's a realization that I hope this will awaken everyone in the Philippines, not just Bicolanos, to the need of showing love to all our dogs, no, regardless of breed, no. We at Street Post Naga value this kind of discussion, no. May halaga, may mas malalim na halaga yung usapin, no, sa animal welfare, na may connection siya sa ating kasaysayan. So, yun, during the Peña Francia, Sir Ian, no, merong lecture series on power and intimacy, no, sa Holy Rosary Minor Seminary. At napag-usapan nga doon yung aso, no. At ako mismo ay na lecture siya ni Dr. Aguilar, no, on the history, no. Ibang take, no, ibang lens na ginamit, no? Kasi niyakap lang namin lahat yung sinulat ni Gainza, no. Ito medyo mas critical na pagtingin, no. At yun nga, maraming questions na lumabas, no, yung hybridity nung devotion, no. May mga parte pala ng kasaysayan na siguro hindi Catholic talaga, no, pero naging bahagi na siya, no, ng ating pag-unawa at pagyakap nga sa debosyon ng ina. Ayan. So, siguro huling dalawang tanong, Sir Ian, from Jared Berinya, no, is there a historical reason for the development of a culture of disgust or disdain towards our native asong Pinoy and preference to foreign purebred dog breeds, no? Medyo related sa na-mention niyo daw kanina, sir, na yun nga, pag-agaga sa mga purebred pero nasa labas lang, no, yung ating mga aspin. Ayan. Sige, Sir Ian. Yes. Siguro, it says something about the dogs, no? Kaya kung bakit pinababayaan yung aspin sa labas, yung mga foreign breeds sa loob kasi mutant na yung mga aso natin. Kumbaga, actually, may sinabi dyan si ano, no? May sinabi dyan ng isang cultural historian noong 1977, no? Si the late Hilda Cordero Fernando, no? Siya yung, I think, bukod tanging Pilipinong nagsulat ng malalim tungkol sa aso noong 1977. And the title of her article, no, sa Filipino Heritage, it's a 10-volume book about Philippine history and culture, is The Philippine Aso. At sabi niya, pinabayaan natin maging mutant yung mga aso natin. Kumakain ng panis, no? Kayang matulog sa yero, sa lamig, sa labas. Kumbaga parang, bakit umabot sa ganun yung mga aso natin na naging matatag, no? Kaya yung mga aso sa labas, kahit may parvo sa paligid, yung mga aspin, nakakaya nilang malampasan yung parvo. Pero deserve ba nila yung buhay na gano'n? Di ba? And then malalaman natin ngayon na, Diyos ko, ginagawa palang malapit sa Diyos ang mga aso noong unang panahon. Na Bicolanos, no? The very story of ina. No? Ipinantay ng mga ninuno natin Bicolano ang aso kay ina. No? And then, sa mga epics, ang mga bayani ng mga epiko, laging kasama ang aso. Sa biag ni Lamang sa Ilocos, sinong kasama ni Lamang sa mga journey niya? Isang aso at isang tandang, di ba? Sa pinakamahabang epiko sa Pilipinas, sa Panay. Saan nagsimula ang epiko ng Panay, no? Yung Sugidanon. Sa kwento ng aso, Tikong Tadlog. So, the positioning of dogs, no, the native dogs in our culture, both in literature and in our religious belief systems, napaka-sentral, no? At mga aspin to mga to. So, kumbaga, let's reflect, no? Bakit natin pinabayaan ng mga aspin? Ito yung mga aso ng mga ninuno natin. Maging palad pa tayo na nakakakita tayo ng
the very dogs of our ancestors ay buhay, no? Kaya nga hindi naman sa sinasabi ko na pabayaan natin ang mga may breed na aso, pero the mere fact na ang Pilipinas ay naging tahanan ng iba't ibang lahi ng aso, pati yung mga asong dapat lamang sa mga yelo, no? Eh nandito sa tropical na bansa, ay nang dahil sa kultura natin, no, the base culture natin na nahilig tayo sa aso bilang kultura. At nahilig tayo sa aso dahil ang una nating minahal, ang unang minahal ng kultura natin, ay ang mga aspin na maaaring sabihin natin na sila'y nandito na for 4,000 years. No? Dahil yung earliest domesticated dogs na nahukay sa Pilipinas, sa Palawan, sa El Nido, at sa Lalo, no? Sa Cagayan, ay ang edad between 3,600 and 3,800 years ago. No? Kailangan lang aralin kung yun ay mga aspin. Ano? Pero yung mga nai-record ni Alcina, drawing pa nga niya, yung mga aso ng Visayas na iginagalang, mga aspin na ang itsura. So, sana magkaroon ng chance ang mga aspin sa panahon natin, no? Dahil nga, sabi nga ng libro, sa libro natin, every dog deserves a loving Filipino home. No? Hindi ko pinipili lang ang aspin dahil Filipino tayo, pero mas nakakailangan sila ng pansin talaga. No? So yun lang ang pwede kong maisagot doon sa tanong na yun, Sir Val. Yan, maraming salamat Sir Ian, no. Yung asong gubat po ba daw at aspin ay pareho lamang or magkaibang bagay ba yung asong gubat at ang aspin? Bago tayo tumungo sa ating huling tanong, Sir. Okay. Sir. Well, may mga nagsusulong ng asong gubat as na purebred, no? Re-register nila sa Kennel Club. Well, I support that, no? Pero yung claim na sila ay 30,000 years na sa Pilipinas ay very absurd, no? Anong source nila doon? Kasi nga, archaeologically, ang pinaka-ebidensyang nahukay na may aso sa Pilipinas ay nearly 4,000 years lang, no? And dahil itong mga aso, ito napakaganda nitong binuksan ng mga nagsusulong ng asong gubat, no? May mga aso na maaring na-preserve yung kanilang stock, no? Yung pagiging katutubo nila, no? Yung pagiging pristine nila bilang asong Pilipino, na-preserve dahil hindi sila nagkaroon ng contact sa mga foreigners like Spaniards, no? Bicolanos, Kapampangan, Tagalogs, sila yung mas malapit sa mga Kastila, sa mga colonizers. Kaya inevitably, nakasalamuha rin ng mga aso nila, yung mga asong bit-bit ng mga foreigners. Kaya nga naging mongrel na ang mga aspin. And halo-halo na yung DNA. No? Pero sabi nga ni Dr. Enrique Carlos, no, isa sa mga pioneer na mga veterinaryo, na scholar ng veterinary science na talagang napaka-dubdub ng kanyang pagrespeto sa mga aspin since the 1960s, no, 1970s. Dinefine niya ano itsura ng mga aspin, no? Na meron daw na yung aspin daw ay yung nguso niya patusok, kulay itim ang ilong, may wrinkles yung noo, may kulay puti sa chest, no? At may kulay puti sa mga paws, may mga socks daw o medyas. And then kapag lumabas ka ng bahay mo, my God, ito yung sinasabi ni Dr. Enrique Carlos sa mga aspin na katutubong Pilipinong aso. So maaaring dahil wala pang masyadong nag-aaral sa DNA ng mga aspin, no? Baka itong mga asong gubat na na-isolate, no? Dahil sila yung mga aso ng mga IPs, no? Ng mga kapatid natin sa Mindanao na hindi naman na-penetrate talaga ng mga Espanyol at sila yung na-convert, no? Kamukha natin mga Bicolano, no? Maaring pati mga aso nila ay hindi nakasalamuha ng ibang mga foreign breeds. Kaya na-preserve yung stocks nila, no? So baka hindi lang sa Mindanao ang may mga ganyang aso, no? Ang Cordillera, na alam naman natin na talagang for the longest time, nirepel nila ang Spanish colonization, di ba? Baka makita rin tayo ng mga tutubong aso sa Pilipinas. At baka ito rin yung tinutukoy ni Father Alcina na hinahalikan daw sa tabing matulog, may sariling tumot, di ba? So DNA, no? DNA ay kailangan natin isulong yan. Sana may mag-budget sa atin ano, para suportahan ng mga scientists natin, mga geneticists, para i-confirm using the asong gubat DNA and other dogs in the Philippines na may tuturing nating aspin. Kung magkakamag-anak ba sila.
Yan, maraming salamat Sir Ian. And for our last question, if historically, our dogs have been regarded as sacred, no, holy, divine, no. Now, in the 21st century, um, how do we respond um to sorry, how do we see, no, how should we treat, no, our dogs, and how should we see the ordinary dogs in the street as and their role in history? That's our last question. Parang kung noon ay banal sila at sagrado, ngayon how should we see them as history is unfolding now in at present? Ayan. Thank you, sir. Yun nga, at kaya tayo nag-aaral ng kasaysayan para may ma-realize. No? Hindi lang dahil required siya sa klase, na balikan. So it's isa siyang skill, no? Lifelong skill na kapag mayroon tayong natutunan from the past, sana magamit natin siya in reality. Like this one. No, natumbok nung nagtanong yung point ko na sagrado sila noon, sila ay ginagalang dahil sila ay tagapagbigay ng ginhawa sa community. Sana wag lang tayong mahinto na nalaman natin yon. Kapag tayo ay inspired, kapag tayo ay ganado sa mga bagay dahil meron tayong natutunan o may nakapag-inspire sa atin na gumawa ng isang bagay na mabuti sa lipunan, ito na yung pagkakataon na mabago natin din yung mga buhay nito mga aso na to. So I think yun yung pinaka-practical application ng history. No? Iligtas ng mga aso nito sa kalsada. No? As of now, baka may mga pinapatay na aso na ngayon sa mga dog pounds. Nasa batas yan, patayin ng mga aso. No? Kapag wala nag-claim. As of this moment, no? Baka may mga pinapatay na aso na ngayon. No? Na-deserve nilang mabuhay din. At hindi nila kasalanan bakit sila nabuhay sa mundo dahil nga pinababayaan natin yung mga aso sa paligid na kapapakalat-kalat, no? Malasakit, wala tayong malasakit sa paligid. Dumarami sila dahil pinababayaan natin sila. At matapatuloy ang ganyang pakiramdam natin na naaawa tayo lagi sa mga aso dahil hindi concerted yung efforts natin, no? Na iligtas sila dahil dumarami sila, no? And sana dumating ang panahon na wala nang aspin sa labas sa public spaces sa Pilipinas. Dahil sila lahat ay nailigtas na. Hindi dahil sila hinuli ng gobyerno para i-impound, no? At sapitin yung pinakamasakit na kapalaran at sila mamatay sa dog pound dahil nasa batas yan. No? Lalo na ngayon, by 2030, national deadline ng Pilipinas na bukasan ang rabies sa Pilipinas. No? Sana maging inspiration natin ang history, no? Na mabit natin yung rabies. Kasi hanggat may rabies, ang mga aso sa Pilipinas ay hindi ligtas, lalo na ang mga tao. At huwag sanang dumating yung panahon na mangyari ang nangyari noong August 16, 1800 na ipinag-utos ng isang governor general na patayin lahat ng aso sa Pilipinas at magtira lang ng isang aso per household dahil sa rabies. No? Huwag na sanang dumating yung punto na yun, no? Na mangyari uli yung nangyari noon. No? May kapangyarihan tayong makapagligtas ng buhay at unahin natin yan sa mga aso sa paligid, mga pusa rin. No? At isang malaking bagay yan, no, sa lipunan na ituring nating isang civic duty or patriotic duty, nationalistic duty, yung mag-ampon ng aso. Dahil hindi lang tayo nakakatulong magligtas ng buhay, nakakatulong din tayo para wakasan ang rabies sa Pilipinas. Dahil nakakita naman siguro kayo ng mga may sakit ng rabies, nakakatakot. No? Nakakatakot. No? At gusto man nating ang mga aso ay nakakawala lang sa paligid dahil culturally, gusto natin na ang mga aso sa paligid. No? Culturally yan, kultura yan natin. Ano? Masaya tayo na sa paligid yung mga aso, we coexist with them, no? Kilala tayo ng mga aso, tatahulan lang nila yung mga hindi nila kilala sa neighborhood. Pero gaano man sila ka-cute na nasa labas, no? Nandiyan pa rin ang banta ng rabies, no? Na sana makatulong tayo at simulan natin yan sa pag-ampon sa mga aso sa paligid. Yan, maraming salamat, Sir Ian, no? And there we have it.
let's give our Sir Ian and Sir Ian a virtual round of applause. Just mabalos po no for those who sent their questions. And yung iba na nasa chat box pa rin yung mga tanong, pasensya na po ano. We only have a very limited time to for questions. But maybe you can reach out to the Facebook page of Saysay Bicol and of course Dogs in Philippine History on Facebook. Right? So there you have it, dear friends, our Saysayan 5 lecture on the dog of Peña Francia. It is really interesting, no? To see how small details of history, no? Seemingly trivial, mga aso sa paligid, can pack a lot of insights and implications, no? Maybe it is also good to ask ourselves, no? Among the many seemingly ordinary, trivial things around us, which of these unknowingly pack a greater meaning and a bigger implication? Maybe it pays to rethink and review the ways in which we see and engage our ordinary, simple things can make and can have a bigger meaning. And so, dear friends, at the end of this lecture, we invite you to purchase, no, to check out on Shopee, no, the books of Sir Ian Alfonso, especially Dogs in Philippine History. They're all on Shopee. You can find the link in the chat box. And you may also wish to follow the Dogs in Philippine History Facebook page. And of course, Saysay Bicol's Facebook page also. And please, if you are interested to see more, learn more about Bicol history and culture, please subscribe to the Saysay Journal of Bicol History. You can also order that from our Saysay Bicol Facebook page. Ayan. So, liwat, Diyos mabalos po, Sir Ian, for joining us today. And to our participants on Zoom and those who follow us on Facebook, Diyos mabalos po for joining us. And we hope to see you again in our next Saysayan lecture. Diyos mabalos po, liwat, asin para sa urog na kararong pagsaysay, this is Val Monit signing off. Diyos mabalos po and have a blessed evening ahead.